Thoughts, ano ba yung nasa isip ng isang tao na na-offload tapos pipila ulit para lumipat? Pag-usapan po natin sa video ito. Araw ako po si Tots, the Accidental OFW, at special video, pumunta tayo sa isip at saka sa puso ng taong mga na-offload the first time tapos susubok ulit. This time, pipila ulit doon sa immigration counter, doon sa airport para lumipad ulit. At unang-una na po dito, syempre, kabado siya. Kabado siya sa buong process sa airport. So, mula pa lang doon sa ticket, mula pa lang doon sa pagpasok niya doon sa airport, laging nandoon yung iniisip niya, ma-offload pa ulit ako, maharang pa ulit ako, pagka na secondary inspection ba ako, pag nakita nila na na-offload ako, automatic na i-offload nila ako ulit. So, mentally and emotionally, talagang takot yung mga tao na na-offload na, lalo-lalo na yung mga susubok ng pangalawang beses. At syempre, dahil dito, nandiyan yung pupwedeng meron ka makakalimutan, pupwedeng meron ka na matutunggo dahil wala yung isip mo doon sa airport process mismo at nandoon na agad yung isip at saka yung puso mo doon sa pagpila mo sa immigration. Pangalawa, kung ikaw ay nakatapos na doon sa ticket, kinakabahan ka na dahil ang susunod mo na proseso ay sa immigration. So, nandito na mag-CR ka muna or ihihi ka or nagdadasal ka or hindi mo alam kung sino yung tinatawag mo sa langit dahil kung ikaw ay na-offload na before, most likely is magkakaroon ka ng extra na process sa immigration. Opo, lahat po nung mga ma-offload, lalo na kung tatanungin ka doon sa counter, kung ikaw ay na-offload na, most likely merong ipapagawa sa'yo doon sa immigration counter. Pero, kung naayos mo na yung dahilan ng pagkaka-offload mo the first time, huwag ka ng kabahan dahil rutinary na lang yung mga gagawin or yung mga ipapagawa sa'yo doon sa immigration counter. Kung halimbawang nandoon ka na, merong papel na ipapa-fill up sa'yo. Kung halimbawang kailangan mo na ipa-verify yung document mo, sasabihin nila sa'yo kung ano ito. Mababait nyo man yung mga immigration officers at handa tayong tulungan kung kompleto or kung valid yung purpose at yung naayos na natin yung reason ng offloading natin the first time. So, kung ikaw ay na-offload na tapos pumasok ka ulit sa airport para sumubok ulit na lumipad, most likely is hindi ka nakapagpaalam ng mahusay doon sa mga mahal mo sa buhay. Kasi, kagaya rin nung unang dahilan, hindi mo alam kung makakatuloy ka pa. Hindi mo alam kung haharangin ka ulit. Hindi mo alam kung masa-secondary inspection ka at pagkatapos nun, sasabihin na hindi ka ulit papatuloyin dahil bibigyan ka naman panibagong requirements. Ito po yung katotohanan doon sa mga tao na na-offload na. At dahil nga sa merong laging iniisip na ganito yung mga tao na na-offload na, di syempre 50-50 magpapaalam pero nandoon yung reservation na baka mamaya wag munang iwanan sa airport dahil pag hinarang walang kasama pa uwi, etc. So isipin natin yung mga tao na ganito yung sitwasyon na hindi sila makapagpaalam ng mahusay doon sa mahal nila sa buhay. At panghuli, yung mga tao na na-offload tapos sumubok ulit at napagdaanan na nila lahat ng proseso kahit nakaupo na sila doon sa intayan, sa airline gate, kinakabahan pa rin yan, iintayin nila na makapasok sila habang nakaupo yan at habang hindi pa isinasarado yung eroplano, nandoon pa rin yung kaba na baka mamaya ipatawag sila ng immigration. Kung matuloy na at lumipad na sila at yung eroplano nila is nakaalis na doon sa airport, marirealize nila na iniwan na nila yung mga mahal nila sa buhay. At dahil nga sinabi natin na hindi
hindi sila nakapagpaalam ng mahusay. Nandito na yung mga yung shower of emotions, yung iba sa kanila maiiyak, yung iba hagulgol na lang dahil finally, alam nila na oo, pinayagan sila, oo, nakaalis sila, pero this time, mag-isa na sila dahil wala na sila sa Pilipinas at simula na nung paghihirap nila. So, yung mga bagay po na yun, pag nakita natin sila doon sa eroplano, halimbawa na ganun yung sitwasyon nila, bayan lang natin silang umiyak dahil kailangan nila ilabas yung emosyon, yung pinagsama-samang mga emosyon ng takot, yung stress, yung pangungulila sa pamilya, etc. At kung makikita natin sila, sabihan natin sila na siguro maging matatag ka dahil simula na ito ang pagbabago ng buhay ng pamilya mo in the future. So, sana po ay may natutunan tayo sa video ito. At kung meron po tayong tips, questions, or experience, i-comment na lang po natin sa ating comment section, ganyan din doon sa ating mga social media sites. Kung tayo po ay mayroong confidential questions or question dito sa video na ito, daxofw@gmail.com. Again, ako po si Tots, the accidental OFW. Minsan sasabihin natin ang OOA naman na offload, tapos ganito parang katapusan na ng mundo. Hindi po natin alam na laging meron pong effect doon sa mental at sa emotional well-being ng tao, lalo na kung siya ay ma-offload. At kung hindi tayo na-offload, magpasalamat tayo dahil hindi natin kailangan pagdaanan yung proseso na yun at hindi natin pagdadaanan yung emotional roller coaster na yun. Dahil doon sa mga tao na napagdaanan ito, alam po nila kung gaano kahirap at kung gaano nakakatakot at kung gaano nakaka-stress yung mga bagay na ito. Yun po lamang at magandang buhay sa ating lahat. And sana po hindi tayo ma-offload. See you po on the next video.